Programang kabakangigan kada kinang tutuma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyal. Idi kalman laeng. Sa gudayon nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagkayam tayo nga Jacob, nga napauluan, managim bubukod. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta insingasing dati nubyak nga agmaymesa kanon ti pagkasiraan mi tapno makainot kami iso daytoy ni Melda manunay. Yeah, why not, sweetheart? And tangay no umay kapasyarin ditoy kaseram ket pagustuhan lakmet, di ba? Ket tapno di kasta may masan ti pagginanta baka menos ta umay kanlangan sa jay. Tapos nalikas ta kit anytime nga kayat ta nga rabidyon kat maramit ta, di ba? Sweetheart? Una. Adan mapaspasamak ka ta, arig na ang kasawatan, di agtipuntan. Tapos nalikas ta kit planuntan pa nagkasarta. Adan nasurok nga makatawan nga kaya na ayat kon manong name ni Melda. Adak dito siyudad, dito yak nga naggraduari ti kolehiyo, dito yak nga nagtrabaho. No mailiwak met kaninanang gastamat na nagduwa kakabsat ko sa jaya probinsya mi akit mapangkumet pa siya rin dida. Dida ba'y amu manong naming at Danubiak. Ngam kayat ko, ngayawid kunto ni Melda, tapno yam amuk kadakwada. Kaya po kayat naman atalagan ti umakar, tinulunga kun manong nami nga nag-impake kadikiti gamit kumano gamit ket Tagalog dagiti usar na dagiti usaren na dagiti arwaten na kenda dumapay usar na nang kila kami ti jeep manong name owner type jeep nga nangiluganan kadagitoy kalpasan na nalpasen may mesan nga kasera ti pagginami ket syempre ididumteng trabi. Nabanggam nag-dinner, manong nemi, iti restaurant, tamasulit kami agluto. Kalbasan na ket nagawit kami dito kasera, ket dito manong nemi nga nagpapas kami. Napintas, nabanglo, naimas, ni Melda manong. Siyak, iti nakaunaken ko ana. Nga dito tigapunan, manong nemi no apay, nga talagang kayat ko, ngagbalin nga asawa. Agtrabaho kami ngagpaypeso. Agpadpadang agtrabaho kami. Mga opisina mat isuna. Ti makadakas manong. Madlaw ko. Siyak ti muno nang agkriing ti bigat. Siyak ti mapanagidadang ti danum. Siyak ti mang templa ti kapena. Siyak ti agluto ti pamigat. Sa akong doon ayaban ngamangan kami manong. Siyak pa'y aginaw. Nako. Siyak pa'y agdalos, agsaplid. Bareng na mairuam na tumitlaing tirik na ako na tapno masurutan ng tagtrabaho. Siyak ti lalaki, siyak tagtrabaho, okay lang. Gabuti ba't patig ko iso na. Samay-sama nung narawamak mo ititirikat at amin ba't katrabaho tayo nagtibalay kat kayang-kaya. No, gamit kami iti malem manong nemi ibaga na kaniyak nga dumagasak nga mangitik out iti pangrabiem ni. At dapat ikidugundaway manong naming aginom kam ti beer sakbay nga mangan kami. Kalbasan na napimpinas tumanen ti panakpak manong nemi. No kasta nga nakainom kami. Kaya nung kasta ti bigat manong nemi dikiti warami iti rabi sak man di mangipakpak ni manginaw mangdalos. Kageng ka manong naming at imteng ti panagbabayadan, panagsweldo, ken panagbabayadan ti bills. Nagsweldo kan, sweetheart? Dinamag ko. Yeah,
Nagsuldo ako. Ketsi ka, Jacob, nagsuldo ako mati. Dato ti bayadan tati kuryente, dato bayadan tati danom, dato ti bayadan tati kasera. Okay? Ha? Ibagbagam? Agore ka. Di ba? Dapat ag-share ta. Sweetheart, man. Isong oras ngayon mayak dito, tapno saan akong nagbayad, iti kasera, danom kan kuryente. Ano nga ron? Sika na tagbayad. Tas waldom, ati pag usarem, nagbayad ka na kita. Imayak dito, tapno makainot ha. Kitsak nga ron, di sana ka makainot. Di makil ti kuryente, duwa tamat nga aggastar. Di makil ti adbil ti danuman, duwa tamat nga agdigos. Kenda dumapay. Sweetheart, agreklamo ka kading? Nakagreklamo, i-explain ko lang. Si kapasitan, tapno makorno nga. Ken ori si ka, gurnong ka. Gurnong ta nga dua, para ti panagkasarta, ken dadto mo pa kasapulan ta, igatang ti tilote, mangipatakter ti bukod ng balay. Sana kalata na nga nagreklamo manong. Yan tanga, girlfriend ko met. Yan tanga eh. Marakop ko, matagi ko akmat, no kasi nga maili ko anytime, ora alal daw, kayat ko, ited na. Aging kaya manong naming nga nag-ring ti cellphone ko. Ay, taino, adject manong naming absat. Sidong batak manong, hello? Manong, ni Kate dito, buwan amok Sika na Kate. Kumusta ni Nanang? Kumusta ba ti Kati? Kaya, timawag kam nga rin ta, kwa. Manong, masapul ko't kwa ta. Panagmamatrikula. Iwan kaya man niya. Okay, kasi ti dati. Yung ganito alain no maka-irimitak, itad ko kendo kanto na ko na, reference number na, account na ako. Juan? Uy manong, thank you. Kasaritak man ni Nanang. Ano anak? Jacob anak. Nanang, kumusta kayo? Kaso na po Diyos anak. Kahit kumusta madigid agkapsat. Dua babae, handa madlaglukluko. Baka danubyo dan. Hampay, nasingpad da anak. Tani ading mo, Kate. Akalpasan da ito'y finals. Basan to pa yung atawin, agraduarton. Kahit nibat Kati, duan to pa yung atawin, agraduarto matin. Halaki na kan anos ka, Jacob anak, amang tultulong ka na kakapsat mo, taan na nga root ket, tiyabot makatulong sa nabayag matin nga uli na kayo tiyama. Sikat na ti pa nakaama, di kiti duwa kapsat mo nga babae. Una na nga, pag nanagan nyo, mangipawitak nga rod, adam to pa iramang ko pa nga kwa, ti kasapulan nyo, naroon na ti maintenance mo, nang. Naamuan manong name ni Melda nga napanak nagrimit. When? Sino pinauitam? Bigyan di kapsat ko. Ninanang ko. Kasanungod nga makornong ka? Kita papauitam mo ida. Melda, nabayagan nga raramidek. Sumadlang saan kang makornong? Dadamat gayam tultulong ang mga kapsat mo. Ingkarik naming katakwada. Nga pamalagid din makapagturpusak kada trabaho. Pagbasay kita. Jacob, saan nga obligasyon ti inauna nga kapsat, timang tulong ka rin kapsat na? Apay, idagbasbasa ka, tinulungan da ka? Haan? Madlagayan. Sa mesa, sayang lang na gini, itid mo kadakwadang kwarta. Anya tayo mo, baka madamdama, ipadamag da nga, masikog da. Aga-asawa da nga din na oras. Sayang na kiti, ginasgastos mo kadakwada. Kasla mo libagbagang naaram na kiti kakapsat ko. Mabantayam nga rod ka, isda? Mabantayam nga rod, laman, masipsiputam ka di nga rod. Anya tayo mo, dumawat
Di kabsat mo, pag matrikula ko na ng mamet. Isumat ti mangidaidet ka ni boyfriend na, isupay gastos. Nako. Dadya kwarta mga pagbambanugan. Gas-gastaran na lang. Dagiti kakabsat mo, iti awan ka skan na. Hususgam ka, dagiti kakabsat ko. Kasta di kita babae, apa kasta aramin mo? Tanasig petak mat. Ang kalagagom ko talaga nga nagbasa, naggraduar. Hanggang ada trabaho ko. Agor orno nga. Sika, hanggang makorno ka. Dapat gayong papabasaam. Obligasyon ko. Ken karik. Yung kasanungan nga makornong ka, sweetheart. Ti gast ko pa. Usan ang kasar. Kadin doon makapaggraduaran ni Kate. Isun tumatin mo pabasa kini Kati. Ngata? Kasanunod saan? Mabaling ka din nga saan hanggang isupat ipagsalitaan da. Awang gayam, nagbakasyonak, sumurot ka. Yam amu ka kadakwada. Barbaring no maisingit mo nga dagos tirik nam kadakwada, kadirik na dagang ka. Di mo kayat nga mamamu, ti pamilya. Kayat ko. Anang mayat ka? Iplit yan na. Gituan. Sigamon. Siya kadagastos sa amin. Naimot ka eh. Ana? Naimot ka. Naimotak. Di ba? Di mo kahit aggastos. Dagiti bil ti kuryente kada bil ti tanom. Di ka ba may kishare? Ni dahil ito'y. Rigatim laingin kit girlfriend na. Hampay umanay areta. Pagbayad mo kuma. Apay. No, pagpabayad ako mga spagarikan rin na bii. Obligasyon mo data nga mga ipaay tabagim katagayat ayat. Iso nga rod. Iso nga si ka obligasyon mo met. Iti aggasto ka na gitinaskan nga gastusan dito hoy. Nasa mga daktakamata ng ti sweldok. Period. Nagbakasyon kami nga road manong naimi kat kosta ko ti nagsak dananang kendi kiti kakabsat ko di ba kita dan manong mailo kami kang ka nanang kumusta kayo met ala anak ko ala na siat kami met at dagayim kaduam oy yaman mo ka na kayo ni Melda girlfriend ko Melda ni ading ko nga Kate ni Kati ni Nanang kumusta kayo nana ay kastoy. Alam manong, di mo ibagbaga, dagayim girlfriend mo. So nga nga inyawit ko dito, tapno mamamu yan. Manong, berduarak pa ka di, awan magdanagam, tadi kamot pa agasawa. Ngayon magdandan na kami. Tilangin kasar ti kurang na. Kasanunog sikog, di pilit ng kasar mo. Awan pagdanagam. Amumit ararami din mi. Di kami, siyudad? Away, no, pagdanagan nyo. Anak ko, ikagita sa ngarutan na kita, bisin na, manong mo, kinimanang yun, ala, feel at home, malasang ko, naka-English ka. No problem na. Sige. Ala, ikagita agita sa harin, anak ko, manganta yun. Siyempre, manong nami, imyan kami dito'y Kenny Melda. Adamat bukod ko sila dito'y balayim, family house mi, manong nami. Dito'y kami, dito'y ta? Dito ta maturo ko miyan ta. Ken dito'y ta nga, aglamig. Loko. Ori sa din, no? Kaon. Nangarot to brata. Maturo talatan. Agpaling at tapalo muna. Sa tanto maturo. Kabigatan na, manong nami, nagsubli kami dito syudad. Idada kung dito'y manunemi timawa ka kininan. Nang, nakasagpat ka ba yun? Kasi na po Diyos, kit na siya at unay nakastana. Masalutsud ko man kada kayo. Ano tayo, bakunayo kini Melda? Okay ka di matlak? Kwa, dan sakit sadsadod na. Anit ka sawit? Kat pinasangi ili. Nam na mga media agad tumulong ko nga aginaw no
Aga dalimanag kadagiti tinanganan, uno anya. Tano, siyak idi akit, idi wa iyam amunak, dahil di tatangyo kadagiti naganak ken kuan ay siyak ti pay ket nagpresenta nga nagluto, siyak ti naginaw, siyak ti nagdalos. Ikuha kami nanang. Uri do ti kasera ket diyak pay napuutan nga nagluto, nagdalos, naginaw. Ana? Husto ti atap mi. Husto ti palang ipapanmi kadagiti kakabsat mo. Nasadot ken at atangtangig na sa kasunod sitwasyon nyo. Agdenden na kayon. Sunod agam ti kwarta. Iso na kadi. Ay anang. Kwarta-kwarta na. Kadi. Ngem oren no makitulong met lang dita nga bayad ti pagba-bilsyo ken kasera. Hangarod. Kakayat nangarod ti gurnong. Ay sus apo. Kastaya. Pangawag mo kadeta nainot. Uno naimot. Uno bukod na laeng ti napatag makasarili. Managing bubukod. Manong nimi kinasaritak ni Melda. Agsarita ta ko ma. Ano pagsaritahan ta? May banggap ti kasar? Ikasar na kon? Hampay ng graduar ni Kate. May saping nga tawan. Saan to graduar? Kaya doon tantong trabaho na. Isunod ni makamu kini Kati. Di yung makatawampay. Ikasaron no hang makastrik ka dagos. Di ko trabaho na. Di kat si kalatamat ibang pabasa kini Kati kasta. Adda ka rin kadakwada. Jesus apo ya. No kaya dati makapaglutuan di ikalay ka kumdamat. Si kakid din ni wa. Katiran tata kita gurnong ta. Kasanod nga makurnong ka. Gura, sanda pala pagsaritan data. Di pagsaritan ta. Si ka mamatag dalos. Si ka mamatag luto. Si ka mamatag ginaw. Sweetheart, girlfriend na, tagabod na, panagtagapokad kasta. Kung naman no labnak akit dinak pagbanugan. Kaya siya nga rin tagbambanog. Inito siya ti lalaki. Sika kumat hang mangpabanog kanyak. Tas sika kumat agtrabaho kapot sikat babae. Kadyak man garot kayan. No, kayat mo, di mga katulong. Ay, sus, gastos manin. O sige, mga katulong, di sweldo na, sikat mang sweldo king kuana. No, may. No, kasta di mo kahit tumulong? Sweetheart, siya kami narnarwam. Kasano ito ka rin nag-asawa ta? Kastan tulatan? Di mga katulong ta sigod. Pagtrabaho na kayo din, kasano narwam. No, nanamayak di balay mi. Dunyak di balay mi. Kahit masabol ka dunyak ba't ito eh. Sweetheart, ang mga maawatan nak. Maananusa mo natin kasi sikat agpuspos, wen? Madlaw ko nga talaga nalaing ka, nagagit ka. Iso nga, anak ang babayo nga nagbaling ka nga boyfriend ko. Kansa anak ang babayo nga imakar, kat agkakaseratan, agkakaidatan, nag-asawat arig na. Pinalabas ko amin digitoy manong nemi kinggangin tultulo ko tibang tultulong ti pamilya. Tinulo ko manitan? Naksaya man iti soldo? Kasano makarunong ka? Data ka di manin ti pagsalitan ta? Agbakasyon na. Sumurot ka. Kayat. Dito ko nga tulatan. Di mo ka ti kayat ti makisiningad ti pamilya. Nanganaskan pa nga umayak sumurutakin ka. Gastos lang. So pa paggastusan. Ito ano pa bakasyon mo? Tumbigan. Di ka umay nga talaga. Diya kayat. Ano? Sa kalatan. Nagbakasyon na karod manong nemeket mas daw dano apay nga sisya. Manong nagsinakay ka din?
Yan. At iso na yung batik sa dyan. Sabi ko, magsina kami. Una ta, imbagam ka no kinyanang nga, dinamo ang trabaho. Bunambo na ka din. Kas di, di ka no naruam. Kasta ka no ti aramid na si balayda. Madi Kasta nga rin baling asawa, mano. Kasa nung tuwar doon, kasar kayo, di sikat amin ang trabaho. Mangalakam ka no ti katulong. Manong, ang mga no paritan na kapay nga mang tulong na kami na. Wala, manong. Baka kit naibilin na nga, saan na kami nga tultulungan yan, baka ba, kayat mo mo awan ti pagdanagat nyo. Saan kayo nga baybayan? Karik, deta kada kayo. Sino nga min tinapatpatag kada kami? Ana? Sino tinapatpatag? Iba't patag ko ni Melba. Iba't patag kayong met. Iso nga kay baybayan. Iti nakasang petak manong name dito kasera, nakawarwara, Diyos ko. Melba! Ay, anda ka gaya men sutan? Di sutan ko, mailiwakan ka. Let's go. Sa tino, iti salita. Mailiwakan ka. Agor ka, nakawarwara dito salas. Kit batit tat kwarto, baka nawara. Apa di kita nawara? Imay ti duha ko pisinaak. Kit iti kusina, iti lo. Apa hindi ka naginaw? Ano na kita? Nangalan nyo? Nagbiryandaan nyo? Apa hindi ka aginaw? Oray kang warat kang ka. Apo, unay ka magtan. Aginaw ka. Kad nung tsak kayat. Kad nung mapainaw nak, di ka matpatakapon. Di oras saan? Kahit mong sawan? Ada, kinadayin na mo sa lugar yo? Aginaw ka. Agistimar ka. Agrunos ka. Ganun tsak kayat. Susapo Diyos ko, ya? Abay, di mo kahit kas kanyak? Tsak man lang rin. Manong nemi, hindi makadalusak, hindi makaluinawak. Naglutuak pa yun. Mga nen, nakaluto ako. Masursurong kan sa kaya, umay kakid din. Di makapangan kami. Mabaling ka din nga si Kataginaw. Uri maminsan laing, talang. O sige, pagustong ka. Naman doon ito pagsalitaan ta madam naman. Naginaw ngagpay sumanong nemi, Diyos ko. Paunay ito pa naging inaw na nakagasgastar ti sabon, nakagasgastar ti danom. Asos, sumot lagayam nga. Awan amo na ta. Dinapay amo. Ay, susapo. Dinubdublek manong. Insulto tinaramid mo ha. Pinaginaw na pagkatapos dinuble mga inanawan. Hanggang napitas pa naginaw mo eh. Naggastar ka pa ti sabon kan na danom. Di hanak to gininawan. Hanak tatrabo. Dilaw ang magkayam. Hindi malpasan manong. Ano pagsaritaan ta? Agtulag ta. Di ba? Kasarlangan ti kurang na. Agasawatan. Di ba yun? Kawan. Hindi mo anungan ti pagrebengam kas asawa. Aginaw, agluto, dalos, sikat tirumbek, aglaba. Imbaga da karuba nga, umay mga alat, burunta nga, tantandanak. Tantandanak ko na ka. Tasakmit lang. Nisintabo, di mo pa'y pulos, pa'y pulos, gastos mo dito. Uy, nagsalita ta. Napagsalitaan ta. Agasawatan, kurang na lang hindi kontrata. Kat kapot agasawatan, siyak ti babae, siyak ti gigam, iti kwarta. Iso nga ti isoldom, ti kwarta nga dakeng ka, itad mo kanyak, ti siyak ti mangibangko, siyak ti agurno. Come on. Itad mo kanyak. Itad nang ibangkong tubigan.
Awan ti mited mo, awan ti ornong mo, kapot mapan amin ti pamilyam. Saan ko mabaling itid ka? Siyak ti babae, siyak ti kahera. Siya ti babae, yung samat ka si katagluto. Samat ka si katagdalos. Di mo pa amo ginaw. Di ba nga katulong? Sikat mga soldo? Wen! Basta itad mo kanya tigat kwartam. Ang kumaitad kang ka. Sinot na patpatag. Ti pamilyam, yung ti siyak. Ulit naman. Ti mo nangag. Asino tinapatpatag kang ka. Ti pamilyam mo no siyak. Iba't patag kamal ba? Matlagayam. Di agtumpal ka. Kasasawa. Siya tagagab ti kwarta. Siya iti agpanunot na sa dunot papanan na. Siya ti mapamakityanda. Grocerya. Saan kumitad ka ka? Gabot ka sa pulandak ti kapsat ko. Tanabat patag kang kapsat mo? Kakapsat mong imsiyak? Iba't patag ka. Iba't patag kumatida. Titamdamagag no sinot napat pateg. Isu daw no siyak. Napat pateg da. Kasta madlagayam. Kung naktupay ngamin. Nasaan nak ibat pateg. Ibat pateg ka malda. Ibat pateg ka. Ngem ibat pateg kumanti pamilyak. Agasawatan. Apaganaskin pa ilang obligasyon mo timang tulong katakwada. Tilangin kontrata nga pirmaan tat kurang na. I'm sorry. Oh, stamit lagayam. Di impake kundi kita rawatik kin usar. Melta. Sige. Panawang ka nito eh. Di na ka di maawatan. No talaga lang iba't patag na. Isar din mo tibang suportar ti pamilyam. Ti kuwartam itad mo kanyak ta siyak tim ngigab. May salangin nga tawan. May salangin nga tawan. Diya akong kayat. Managing bubukod ka, Malda. Ti kayat mo kat umaikang ka. Mapankang ka amin ti kuwarta. Managing bubukod ka. Sige, sawam ti kayat mo sawam. Nga marubang laing ti kayat ko. Nagmistake ka. Nagbiduta ka ng pili ka. Tanapat pataggahan ti pamilyam ng miti siyak. Isong agsinatan. Saan kung nga naigawid pa manong Nemi? Ni Melda. Gimatang ti arak kat na ginuma. Kabutan ng sakit, tinakim ko manong Nemi na sakit para kaniyak ti panakapukaw ko ni Melda. Imrumbeng ka di. Tinawagak ni Densyo manong. Pare, umay naman kad kaduwain. Natoy, ito'y kasera. Abay, awang kadwa ke. Kaya ni Melda, awanin, tinalawan na ko. Anya? Tinalawan na kan? May nakinandingay manong Nemi, pare. Hindi aman nagtadimting ka. Sakit para kanya ti panagsinam eh. Adada nga pinilig ti pamilyak kami ti suna. Pare, saan ka nga nagbidtot iti tisyon mo? Tikas ka ni Melda kat saan nga rumbing ipatag? Makasarili, tilang bukod na pakaragsakan ti amuna. Kat si ka nga ron. No talaga nga ipatpatag na ka kumaakit, maawatan na ti sitwasyon. Nga si kakit nagbalik nga breadwinner, nga ingkaring nga paggraduarim na giti kakabsat na. Uno kakabsat mo. Kahit nang pakit alain nga iso agigim ka no ti kwarta. Kahit talaga nga bukudan na ti kayat na, managing bubukod nga ron. Pare sa ang rumpeng iso ti pagbartekam. Pagyamanam kidi taore ta na alam mo ti nakaykayat mo keng kuana. Ha? Awan logim. Isut aglogi. Pag pinustaan na. Isut ba ate? Tasarin nga virgin, ha? Nagpapasabon.
Nagum-umaamon. Ado ditat sa bali nga babae, pare. Pilyam tong nga naimbag. Tay saan nga managing bubukod. Tay amo na nga maawatan ti sitwasyon. Nga amo na mat nga ipateg ti pamilyam. Ti pudno nga mangipatpateg. Pati digiti patpateg mo, ipateg na. Diba? Huwag nga rod. Iso nga sanggan nga agbartek, pare. Agyaman ka kindi. Taawanan ti kaskeng kuana. Ida graduar ni Kate manong name kastangon iti ragsak ko. Agyamanak manong, agyamanak. Iso na lang tanapukang mo tinubiam, gapu kada kami. Ang ko nga sayangin ti panakapukaw na. Pagyamanak tawanin iso na. Kate, trabaho ka. Tulungan mo ni Kati. Tagurnungak. Para iti sa baling babae. Baring na dumteng ton ti babae nga naikari. Para kanya nga babae nga na siya nga amunak ni pateg kaya amunak kay met kay pateg aging ka kanig ito manong name nagraduarin nga padpadang agtrabaho di kiti kakabsat ko nga mawang pa iti kasukat ni Melda dito'y puso no intun ka ano nga dumteng ti talaga nga naikari para kanyak mabali siguro maybe next month the other month or never next year o kanon to dahil ururayan. Dito nga rin ti pagkasarita, manong, ginagyaman naglauna iti anus mo, nga nangibasa, kat sabi ko tadamat ni batik nga adal, liwliwakan pagsaramingan ti biyag, kadigitipadak nga nagdignag, ken nagbuya, more power to your program, manong, and God bless. Tuyagyaman nga pagaya mo, Jacob. Thank you, King God, Jacob. Thank you, man, kadagiti nagbuya.